Hello! Welcome back to our channel, Sansan and Chichi. So today, medyo uso kasi to. Hindi ko alam kung uso, pero lagi ko siya nakikita online sa YouTube. So parang mukha siyang simple gawin. Kaya itatry ko rin na gawin tong, ang tawag dito ay condensed milk truffles. So, 2 ingredients lang siya, condensed milk tsaka cocoa powder. So mukhang sobrang simple siya. Tapos gagamitin ko yung recipe ni Emmy made in Japan. So tatry ko kung ma-achieve ko rin yung ginawa niya and kung masarap ba talaga. So let's go. Let's try to make some condensed milk truffles. Para sa condensed milk truffles, ito ang mga ingredients. Condensed milk and cocoa powder. Super simple lang tong recipe na to and medyo nag-viral kaya naisipan kong itry din. Maglalagay muna tayo ng isang can ng condensed milk sa isang pot. Tapos ilalagay natin ito sa stove and hihintayin lang natin kumulo. Pag nagbubble na siya sa may side, tanggalin na natin sa apoy. Ilagay na natin ang 125 grams na sifted cocoa powder, tapos i-mix lang natin ng mabuti. Ilalagay ko ang cocoa powder in batches para hindi ako mahirapan i-mix. Medyo malagkit talaga siya kaya i-mix lang natin until wala nang makitang powder. Pag well incorporated na, maghanda na tayo ng cling wrap, tapos i-spread na natin ang ating chocolate truffle. Nag-prepare ako ng 9x9 na pan pero better kung smaller kasi hindi naman ganun kalaki itong magagawa natin. Spread lang natin ang chocolate sa gusto nating size, tapos cover na natin ng cling wrap. Mas maganda kung isa-shape na siya sa gusto nating shape para mas mabilis i-mold later on. So ginawa ko siyang square na shape. Tapos ay ilagay na natin sa ref ng mga 4 hours, though yung akin iniwan ko overnight. Sobrang lagkit niya talaga kaya medyo nahirapan akong tanggalin sa cling wrap. Kailangan pala natin ng parchment paper kung saan natin isa-spread ang layer ng cocoa powder. Tapos ilagay na natin on top of the cocoa powder itong super lagkit na chocolate. Nahirapan talaga akong tanggalin siya, promise. May nabasa ako na mas madali kung isa-spray ng oil yung cling wrap pero ayoko naman kumain ng oily na truffles. Ayan, pilitin lang natin. Halfway there. Finally, pwede na natin i-dust ang top with cocoa powder. Tapos i-slice natin into mini squares. Malagkit talaga siya, guys. Tapos i-try na natin siyang i-shape para magmukha namang masarap and kaakit-akit. Gawin natin yun sa lahat ng chocolate squares natin and i-try natin gawing pantay-pantay. Ayan, so ito na ang condensed milk truffle. So hindi siya kasing perfect ng mga nakita ko sa YouTube, pero mukha namang okay. So, medyo nahirapan akong tanggalin kasi madikit tsaka i-shape siya, i-slice. Kala ko medyo mas matigas siya pero medyo malambot pala siya. So, try natin. So, kahit ano na lang. Medyo malambot siya. Hindi siya yung iisipin mong parang truffle na chocolate. Medyo chewy. May konting pait and matamis dahil sa condensed milk. Pero okay naman siyang snack siguro paminsan-minsan or dessert. Pero overall, medyo lasa siyang Tootsie Roll. Mas masarap na version ng Tootsie Roll. So, yung iba parang binibenta yata to. So, nasa sa inyo na kung paano nyo i-market, ganyan. Pero, for me, hindi ko na siguro siya gagawin ulit kasi medyo parang mahirap siyang gawin tsaka hindi siya ganun ka super sarap for me. Mas masarap pa rin talaga yung totoong truffle, syempre, yung totoong chocolate. So, try nyo rin if you want. Sabihin nyo sa akin kung na-enjoy nyo ba or nadalian lang kayo. Let me know in the comments kung na-try nyo na. So, don't forget pala to like and subscribe if you haven't done so. Kung gusto nyo yung mga ganitong klase na parang nagtatry ako ng mga recipe, let me know. So, I hope you enjoyed watching and see you sa next video. Bye!